Yan. So ay, nanan sa tanili sa Itchoy Batchoyan o karon atong silawan ang ilang lechon kawali. Oh, pork rib. Oh, pork ribs, kawali. Oh, tanawa ra, wapa kayo. Nagitambok-tambok ba o gunod-unod. Alright. O nala si Sir Edward. Hello na sa dinyo. Oh. So kung ganan ka makaibaw asa dining Itchoy Batchoyan, na naman Julis diha, kina Julis. Oh, ya dire ang Emter building at bangra ni sila. Oh, so man Itchoy Batchoyan, naay parkinganan, naay gamay na parking dire. Oh, naay parking dire, pwede kang parke. Oh. So man dire sila gluto sa ilang lamia na batchoy. Himo ilang ribs ba yo kanna ila oh. Pork ribs. Pila gina yung pork ribs? Pagkano yan, Manong? 150 yung kawali. 250 tayo, 230 rin. So depende sa size. Ito yan, ang ilang ribs. So, humot na kayo ba? Bisag gikan ka sa gawas, humot kayo. Takanya nagkayo ba eh. Na, power na kayo. They call it pan-seared barbecue. Pan-seared barbecue. Ribs. Thank you. Salamat po. Oh, garlic oil. Plating pa manis manong mo eh. Kanay. Ito pa may linyalin. Ako ko yung itagnaong dito pero plating to. Amo na sa ribs, sir? Sa ribs natin, ito lang halos tapos may konting ano siya. Ito naman sa mga kumas, kailangan may konting sweet. Manis sa kwan, atong kawali. Nasa sila yung sisig ba na baboy o steamer ng scallop. Kami, plating o. Ito mo na yung plating. Wow. Ano itong kawali ba yung bukal? Ito butang tubig, adobo style ba? Adobong uga. Bagong tindahan wag raw. Sabi nila eh. Dito lang muna kami. So naghintay kami sa lechon kaldero daw nila kasi hindi. Tingnan mo pinirito sa kaldero. So, try their lechon kaldero. So tanawa kasagaran mga Pares ba oh. Pares gina. Oh, ya kato sila Pares. Mabito magpares bitaw kasagaran mo kaon diri, di ba? Oo. Masarap kasi yung... the rest din natin ng let's say 10 minutes or 5 minutes. Babalik din natin. Ma-refry niya. How much po yung serving yan? Ito, 250 actually ito. Pero, kasi ang mga customer na dito, so, chef, magluto ka. That's the first fry pa ha. Ito kayo, actually, pastasan ko sir, pag wala kayo dito. Alo, bumagal sila dahil sa atin. Ano ba yan? Magre-reclam. Bayaw wala, bayaw wala. Oh, bayaw. Saan siya? Hi, bayaw. Ano yung Pares? Yung Batchoy Pares nila. Balik na. Doesn't make sense. So kapag yun na, radyo lang pricing, lower than that. Ano, naglagot na ba eh? Naglagot na. Wow! Okay. Okay. Oh, nalay, mura na kagkuhan. Oh, what na? Sana ba, kawali. Ano yung lechon K? Kaya yung pan-seared ribs. Pay, pagka-ugma dito, bagidan ako ng mama rito sa ko. Wow! Wow, it's a family. Isa lang po, kaya isa lang na.
Wow, yung plating ni Manong. Oh, ole ah, ole ah. Ano ba dyan mo daw? Garlic oil. Pag nandito, konti lang ha, konti lang. That's lang. Guwapa na. Guwapa na. Ah, guwapa na. Saan siya, boss? Coriander? Cilantro tayo. Cilantro. Wala tayong touch ng ano na dito. Okay, this would sell like 1.5. Diba, Chief? Like if you go to 1 box. Ay na. Oh, ano na? Ito. Tapos na itong ano, isa. Oo. Oo. Ay na. Ready to serve. Hindi, yung ano, yung pairing Scalo? knife ko kasi. Ha? Nawawala ng customer, pairing knife. Anong nawawala? Pairing knife lang. Ah, unay naiwan? Hindi, actually, kapag ng iba, hindi na muna. Oh, nandito. Like ito ay first dibs ano nila. Oh my God. Alright, kita ka na bay. Eh? Ito tanawin na. Kaon na tabay. Ano bang kapoy ng kuan-kuan, magpapagapon. Hindi ba siyang sausawan? Yan, secret sausawan. Ano na siya, konting ano lang yun. Nagwapa na kaayo. Ito naman, may chicharon siya. Kasi kailangan natin ng crunchy feeling. Texture. And mamani, uy, uy, uy. Alright. Na that's Lechon Kawali. Alright, yun na. By morning mo early dinner, we have of course Batchoy Pares, Lechon Kawali, and pork ribs. Nicole, enjoy kayo sa iyang kaon. So ba na guys, okay yun kayo mong dinner dito. Idaan ako sa Leylan and nalingaw gid siya. We tried out the newest items dito sa ito mga kanang i-order gid mo ba? It's short orders nimo, which is the Lechon Kawali and their pan-seared pork ribs. And man, lami gyapon siya bay, lami gid kay atuon ninyo ang kuan para nako one of the best karinderias gina. Hands down, probably in the Philippines. Di ba? Dapat tilawanan ninyo, suportahan ninyo, tilawan ninyo ilang pagkaon. And you know, let me know your favorites there. Okay, naghihapon dito ang Batchoy, Pares Batchoy, ilang mga pares. Pero nalingaw sa kuna nasa sila kung ganang heavier meals na Lechon Kawali o ang
pork ribs. Uban pa like sisig. So check them out para Itchoy Batchoyan. Dira na doon sa B. Rodriguez. That's I think one. Kung na kanang going to Chonghua Medical Arts ba, go from B. Rodriguez kanang Esquina Julis. At tuagin na ninyo, Tilawi, and let me know what you think about it. And thank you so much for watching. Bye bye bye.